pancake. Look at that. What are you doing? Son, seriously with you? Making my egg my way. Thank you. Oh my God. Pancake egg. Hala ka di Han. What are you a kid? You're playing a lot. Oh my goodness. Egg with mayonnaise. With and then with ketchup. Onion, garlic, onion only, and then chicken, spicy. And then mozzarella cheese. Hala ka di ha. Uy, my husband is kind of like something. Uy. Don't smear it around. It'll crush when I flip it. Hala ka, uy. What's wrong with this guy? Don't you have a breakfast to eat? Yes, but I'm looking what you're doing. You can do that onion down there. You can flip it. Yeah, I'm good at that. You're good with that. You're good? Are you good, love? Yeah. Oh, you're so good. So, yun lang pala yung ginawa ni Mister. At ginuyod ko na si Roxy, mga darling, dito sa labas kasi nga, ang tagal-tagal ko nang hindi napaliguan ito siya. Hindi naman siya mabaho katulad ni Mister. Pero itong si Roxy, naawa na ako mga labas kasi nga palagi ko nang ini-ignore. Oy, kailangan na talaga siyang liguan para naman mabango ang aking baby. Subok kasi Mister naman, no. So, ngayon lang si Roxy kasi nga, yun na nga yung nasabi ko sa inyo, may tumawag na gustong pumunta dito. At plano ko pa naman si Roxy liguan. And then ngayon, so sabi pa ni Tami, bakit nagligo ka ng aso? May bisita tayo, andun pagkatapos niyan, magpunta pa sa tindahan. Kasi nga, nataranta na kung ano ipakain. Sabi ko, bakit ka pa magbili-bili? Meron naman tayong mag-defrost tayo, no? Mamaya naman dinner yan. So sabi ni Mister, gusto ko fresh. O diba, sabi ko sa kanya, bili-bili ka, and then hindi natin lulutuin. Ano to, hilo? Ganyan talaga yan si Mister. Pero finally, tapos na si Roxy. Tara, samahan natin sila. Cutest thing. It was these three think this is not a luxury spa. I was about to have to go out and serve them drinks. Raccoon can swim. Hopefully it was an in-ground pool. And the raccoon can swim? Yeah. Otherwise those claws would like tearing the liners to shit. Yeah. I know. I don't know if it was in ground or above ground, but it was the cutest thing watching this little raccoon like Most bears doing that all the time. swimming around. It was so cute. And the other two like literally splashing their faces with the water. I was like, oh my god. I was like, we don't want to get our hair wet. We'll just cool. No. Oh yeah, the lobster tails. Why? I'm gonna make some vegetables. Look, oh, I'm making that. What are you getting some frozen one? Mushroom and Asparagus? yes. You okay with asparagus? Why are you getting some frozen shit? Huh? No. You still have the pineapple in the house. So, yun, nakabili na kami sa tindahan. And of course, sa dami-dami na may steak sa baba. Mas masarap pa yun na steak na yun talaga. Mas maganda yung quality. Pero gusto talaga niyang bumili ng bago. So, kaya yun, hindi na tayo makipag-argue kasi nga, yun yung kagustuhan niya. At yun, masaya naman kami sa nabili niya kasi masarap T-bone steak. But anyway, so yun, pagkatapos niyan, ginawa ko na itong grill. I mean, nilinis ko na siya mga labs kasi alam nyo na kapag si Tami talaga yung mag-grill, no? Mag-apoy-apoy mga labs, kaya takot ako. So, kaya kailangan kong linisin yung mga extra oil na sasalaan para naman hindi tayo magkasunog-sunog dito kasi kapag si Mister na yung mag-grill, matakot ka mga darling kasi mas mag-enjoy siya kapag malakas ang apoy. So, kaya ako naman, to the rescue ako sa linis dito. Kasi marami pa akong gawain dun sa loob mga labs, magluto ng gulay, magluto ng french fries, ganun, no? Walang katapusan. Asparagus. Ay, may palikilig sa Mister. They're in the refrigerator? Yeah, you don't want to cook it now. No. It's not in the refrigerator. I put it in the freezer. I don't want to be defrosting the whole thing. Yes. Oh, we're gonna use the whole bag. It's not that much in it, Well, bag. we always cook frozen fries. Alam nyo, binili ko yung asparagus at saka mushroom kasi gusto ko talaga silang i-stir fry, i-mix silang dalawa kasi masarap sila mga labs i-mix. Promise, na try ko na yun noon.
Pero habang nagluluto ako dito, na-realize ko, yung kapatid ni Mr. is mapili sa pagkain at may gulay na siyang hindi siya gusto. Nagluto ako kasi andito kapatid kami, kita niyo na. So, mag-ano kami ng steak. Si Tami magluluto ng steak. T-bone steak. So, may bone siya, which is good. And din ako naman, magluluto po ako ng mushroom at saka hala, kakain ba si Isabel ng mushroom? Let's see. Let's ask her. Hold on. Parang hindi man siya kakain ng mushroom. Oh. Isabel, you don't eat mushroom, no? Good thing I know before I mix. Huh? No, I will. What if I stir fry a little bit of oil the other vegetables that are here? I'll bake it, the asparagus. Kasi hindi, mahirap ito pakainin din mga loves. Kasi hindi din siya kakain ng mga kahit anik-anik, mapili, mayonnaise, mushroom, hindi pala siya kakain ng mushroom. And yun. Poor turkey. You're lucky you're not in the Philippines. Not in my garden, ha? Ang turkey hindi makalipad. Huy, Laoy, poor turkey. Go fly! Go, go, go! Go to the swimming pool. Asa na yung mag-grill dito, mga labs? Iniwan niya, mga labs. Sabi pa niya, yung apoy daw is hindi tumaas. Tinulungan ko na. What is that? There's apple, honey. Is this apple? Nectarine? This is apple. Oh. No, it's a nectarine. Nectarine? Yeah. And It's that's like a peach, but not a peach. Is this in the It's a peach without fuzz. Oh, is that what it is? A nectarine is like a peach. Can I without eat it? fuzz. I know this Yes. is They're sprayed. really good. Harvest tayo, mga darling. Harvest tayo ng kamatis. Harvest. Konti na lang yung kamatis na tira. Pero kunin natin bago siya malata, no? Bago malata ang ating kamatis. Wala na ko'y wala nang cucumber. Ito ay nasira good down siya, oh. Kaluoy po sa kamatis, oy. Kunin na natin. Okay lang yan, magamit pa to. Here. Ito, kunin na din natin ito. Look. Uy, hindi siya sira, oh. Okay pa siya, oh. Uy, hindi siya sira, mga darling. Kamatis. Ito sira siya. Ito hindi. Uy, okay siya. Uy, kung malapit na, oh. Okay. Ang sakit na aking balakang. Ang daming kamatis. Ilagay ko to sa freezer. Ito, mga labs, i-challenge ko po kayo. Magtanim kayo ng kamatis. Go na kayo, mga darling. Kung mahal ang kamatis din sa Pilipinas, i-challenge ko kayo. And then kung meron na kayong napatubong seedling, i-picture niyo sa akin at ating i-post dito. O diba? Para naman ma-challenge itong iba at saka maganahan ba? Kasi po ang kamatis o lalo kahit anong gulay, yun ang mga lemongrass, ihingin pa sa kapitbahay. Ba't hindi na lang kayo magtanim, no? So yun, katulad nito, simple, nasa lang siya sa paso, o diba? Basurahan pa nga yung nilagyan ko, mga darling, yung sa cherry tomato natin. Basurahan po yan siya, nilagyan ko lang siya ng lupa, and then yun, ang tataba-taba po yung ating mga kamatis. So ganyan lang kasimple, kahit cellophane pwede po. Ako kung nandyan ako sa Pilipinas, alam nyo ba kung ano yung talagang gusto kong itanim, na pwede na siya yun lang? Malunggay. Magtanim kayo ng malunggay. Yes, lalaki po yung malunggay. Kung meron kayong konting space, yun talaga ang pinaka-the best na kailangan ninyong itanim. Alam nyo bakit? Yun yung talagang maganda sa katawan. Maganda sa kalusugan. Ang dami pong sakit na
maging okay dahil sa ating malunggay sa Pilipinas. Swerte nga tayo, no? Tropical area tayo, kaya marami tayong mga pwedeng matanim. Dito, sa mga lugar na ganito, 4 ang seasons. So, pag winter, spring, at saka fall, hindi na pwedeng magtanim. Summer lang, 4 na buwan lang. At so yun, itong ating kamatis na na-harvest mga loves, no, naisip-isip ko, ibigay ko ba ito sa kapitbahay or ilagay ko ito sa freezer. So, yun yung talagang hindi ko alam kasi kung si Tami na lang yung magbigay kasi nahiya ako doon sa kabila, no. So, hindi ko alam, nahiya ako doon sa kabilang kapitbahay namin. Hindi ko ito ibigay na lang sa kapitbahay, no. Ibigay sa kapitbahay ba? Look, ang dami chair. Sabi ko sa kanya, ayaw mo munang kainin yung dong kasi 4 years ago yan. Hindi yan yung parang na-safe ba? Tara mga love, samahan po niyo kami kasi si Mr. ready na po siya. Kita niyo naman yan, gwapo ng aking baby, no? Kahit may edad na yon, 65 na yan ngayong taon, no, diba? Few months more to go, na yan, 65 na. Mahitsura pa rin kapag nakaayos naman. Pag hindi nakaayos, bulingit kayo ng naong anak, no? At also nakagupit. So ngayon, sinamahan ko lang siya mga loves kahit wala akong, hindi dapat ako sumama sa kanya. Pero sabi ko, sasama na ako at mag-drive. Ako na lang yung mag-drive para naman mag-enjoy siya, no? Kasi most of the time kapag aalis siya mag-drive kasi nga patungo siya trabaho. Ngayong araw sana mga loves, ayaw ko talagang umalis. At saka may request siya sa akin dito na gusto niya magpunta sa tindahan. Sabi ko, wag na, after dito uwi na tayo. Kasi ayaw ko talaga mga loves. Iba yung pakiramdam ko. Ang dami kong naramdaman na sakit. Doon na si Tami. Ay, ang sakit ng ano ko guys. Sakit ng puson ko. Wala pa man ako pero masakit talaga yung puson ko. Hindi ko alam kung bakit. And also, ang sakit ng ano ko, dito, yung paa, dito, tuhod. And then, kahapon, kung nakikita niyo yung video, I think hindi ninyo na-notice, no, yung nandun yung kapatid ni Tami sa bahay. I think meron akong gout kasi ang sakit ng dito. Sa kabilang paa, dito ang sakit. Parang gout siya mga loves, hindi ko alam kung ano yun, pero naglimping-limping jud ko, nagtakiang ko ba. Kaya sakit yung kaya nga kung ano. Sakit ang aking sabi pa ni Tami pag gout, masakit man siya. Uy, dito yun, sabi ko sarili ko, baka sa kakain ito ng karne, may gout na ako, kalupan na ito sakit, grabe ang sakit ilakad, naglimping-limping nagugugahapon, and yun. Pero ngayon, hindi na siya masakit mga labs. Kahapon, nagtaki ang yug ko. Ngayon, dito naman sa tuhod, yung aking arthritis ni Tukar. Ang aking mga kapatid, wala pa yung mga sakit. Well, actually, may sakit na iba. Pero alam nyo na, dito talaga, pagkain man talaga dyan dito ba sa pagkain ito mga labs. Kung bakit nagkaganito. Hintayin lang natin si Tami. Andito pala siya sa bangko, no? At yun, nagpasalamat ako mga labs kasi hindi talaga siya nakipag-away sa akin na magpunta sa tindahan at umuwi na kami. At sabi ko sa kanya, gusto ko ng halik, gusto ko ng lambing. Sabi ko na expire na yung love ko. Humalik siya, diba? Pag sabi ko expire na yung love ko at ayaw mong mag-lambing-lambing, di na-expire na lahat, o diba? Sabi pa niya, come here, diba? Dinigarap din sa Inday Mirian kasi nga, expire na, and then, diba? Kung hindi ma-expire, hindi maglambing. At so yun, inano ko na yung promise ko sa kanya na magluto ako. Lutuin ko yung sausage na binili niya mga labs kasi gusto daw niya ito. At ito naman tayo sa sausage na mahaba, no? Ito talaga yung sausage dito. At meron din namang maliit din nito, no? Depende, si Tami gustong-gusto niya ito kasi nga presyo, and then masarap din ito. Pero alam niyo ba nga labs, hindi na ako kumakain ng sausage. Sabi ko kay Mr. kapag magluluto tayo ng sausage, huwag kang mag-expect na kakain ako dong. Kasi bawal na sa akin ang mga ganyan. Pinagbawal ko na yung sarili mga labs. At si Mr., di ba, ang swerte niya, sabi ko sa kanya, ang swerte mo dong. Cucumber na hindi nakita nila. Araray. Kailangan ko itong gawing salad agad bago pangit na to. Mapait na ito, mapait. Uy, dito pa isa. Ito okay pa to. Ayan. Mapait na kasi kapag yellow ba. Sausage. At habang naghihintay ako dito sa sausage mga loves, nakakatakot. Buti na lang hindi sa mukha ko. Lala. Uy, ginoo ko. Mura mag-ihi.
Mura mag-ihi. Oh my goodness. Ay, the squirting, honey. It's like a pee. Oh my god, it went to my phone. Holy cow. Oh, that was like a pee. That was long pee. Shocking. My phone's camera is done. Oily hot. Pinatay ko na siya, no? Yun, okay na ata ito eh. Yes, okay na to. Dalhin na natin sa loob, look. Pinatay ko kasi ulan. Kaluka itong ulan. Atik-atik. Yan. Sausage. Ang hahaba ng sausage, mga loves. Tara. Ito po siya. Yun, yung ating sausage. Baunin po ito ni Mr. mga darling. Kasi alam na this. Ang sakit ng mata ko. Alam niyo bakit masakit? Dahil sa init. Grabe ang sakit. At nag-defrost din si Tami ng karaan naman to. Ilang years na ito mga loves? 4 years na ito. Gawa niya. 4 or 5. Iwan ko sa kasawa ko. Yun daw yung kainin niya. Yun yung masasabi ko sa inyo na parang sabi ko sa kanya, ayaw mo nang kainin yung dong kasi 4 years ago yan. Hindi yan yung parang na-safe ba? Hindi siya na-sealed. Container lang siya. So, sabi ko sa kanya, wag na kasi. Pero guys, hindi man talaga yan mapagsabihan yung asawa ko. Kahit anong gawin ko, hindi talaga yan pwede pagsabihan. No? Ganyan talaga yung asawa ko. Wala na tayong magagawa. Kasi unique yung ano niya. Style niya, unique. Hindi magpasabi, hindi magpaano. Kasi may ano daw yun, kasabihan nila ba? May sarili daw silang utak. Utak. Anticipating coffee to Yay! Nagluto tayo dito mga darling. Salmon yung akin, no? At saka yung kay Tami is sausage. So look, oh, salmon. Yun. And gusto ko brown na brown yung akong salmon. Luto tayo, luto pag may time. Gusto kong umiyak mga loves kasi Tami, I really wanna cry. He get rid of my phone. Now this phone is not the same phone. Look, we can't log in mga loves. Oh, bye-bye phone. Bye-bye. I hope you enjoy the next owner and they won't abandon you. Look at this mga darling. I won't complain about you constantly for not having a memory. No, I don't have a phone. Ay, mga darling. Ay, ang ano niyo parang na-attach ako sa cellphone pero dahil nga frustration ang inabot ko sa cellphone na yun dahil sa kanyang storage. So, yun yung nangyari. Kaya, pero ang sakit mag-let go. Parang syuta lang siya mga loves. Magsakit mag-let go. At mahirap mag-move on.